Sing na ulit. Patayong pa yan. Yan, sup mga Aji, ito si Alas TV. Yan Facebook, mga Nal. Yan mga Nal, help me to reach 1K subscriber po. Magpapag-giveaway po ako ng G. Yan, salamat po kay Boss Navin. Ayan. Yan, sasuportahan nyo rin. Yun nga, kakasabi niya lang, magpapag-giveaway siya ng gagambay lang, pre, 50. Oo, boss. Yun ang maganda mga Aji, nagbarata na sila pa. Oo, yun ha. Pag nag 1K sub sa mga Aji, 50 ang gagambang ko ibigay siya. Yan, thank you boss. Yung game na kami. Game na agad, game na. So sa ating mga Aji, ayaw talaga, ayaw magising. Ayaw lumakad ng akin ha. Sige, bahala ka Ay, dyan. nakakagat pala, teka. Pag nasakmal tong sa atin naman mga Aji, ayaw sumakmal eh, pinikahan Ito, ka ayaw talaga. lamang yung atin sa bulto, tapos lamang yung Sa haba, boss. sa haba. Yan. Mga ito yung laban na bigayan mga Aji. Tingin ko talaga mga Aji, sakmal tong sa atin dito. Ayaw eh. Yan, Ayaw oh. gumalaw. Sana, makaisa boss, kasi nung previous game namin, isang gagamba ni boss, sa 3 gagamba ko, tinalo lahat ng gagamba ko. Oy, harap na yun sa'yo, pre. Harap na yun sa'yo, pre. Nakakagat boss eh. Gigil yung gagamba niya mga Aji. Yung sa atin naman, di nangangagat talaga. Pinikapikahan ko na, wala nangyayari sa buhay niya. Ayaw talaga no boss. Ayaw talaga kumagat. Pero malay mo sa buhay pala. Gisingin ko lang sa mga Aji para tumakbo siya. Talang. Yan ako sa mga Aji pag nakapesto na yung kay Alas. Sobra na tato sa kondisyon ah. Sobrang sa ano to, napikahan kumagat. Sa atin mga Aji, galaw ko lang yan. Para at least dumiretso siya, sakma din na agad. Ayaw. Game. Sa atin talaga. Kasi nga. Diyan ka na. Sakmalin mo na agad yung sa atin. Sige nga, sakmalin mo nga. Para gumising. Sakmalin mo na. Ay! Ayaw ah. Binigyan na ng pagkakataon. Yan na, humarap na sa atin mga Aji. Sige, bumalik ka ngayon. Ayan, bumalik ka. Yung pwestong ganito mga Aji, maganda to. Yan, ala ka dyan. Sa ilalim pa lang galing, pre. Ba't sa ilalim, dul? Pero kagat niya sa atin sa likod, do. Agatin mo na, Sige, boss. agatin mo na nga sa atin para magising-gising. Ayoko ng ganitong gagamba eh. Ay! Ano ba yan? Yan. Ina-excite na namin kayo mga Aji. Singin ko nga to. Ayaw talaga magising. Building kasi yung kay Alas mga Aji, maingat maglakad. Ito naman sa atin, tulog talaga. Golot. Pre, grabe gagamba mo, tol. Ba't pala hindi ko na pinikahan? Oo, nabaliw yung gagamba ng mga Aji. Sobrang sa pika. Sige boss, patalikuran mo yan. Diretsuhin ko na to, patakbuhin ko na. Sige, patakbuhin mo Takbo, yan. sirit. Paano mo yan? Pasensya nyo kami mga Aji ha. Talagang may mga time talaga na ganito. Ang hirap paglabanin ng mga gagamba. Harap ka. Pag umarap niya sa'yo, pre, patakbuhin ko sa akin. Yan na. Isa lang. Yan na. Ay, yun lang. Balik. Hindi, wala pa. Ay, sumasapot yung sa kanya mga Aji. Yung, ayan o. Agatin mo. Gising na yung gagamba natin. Gising na. Haba tayo mga Aji. Bulto naman sa kanya. Talaga minado tayo dito. 9 Gs sa haba to. Kagatin mo na. Ay, Sige. putik. Unsafe pa. Unsafe. Patay ka dyan. Magpas ka na nga. Babalik na lang. Bumalik ka na lang. Ayun, safe. Ano pa to? Ano pa mga Aji? Ayaw ah. Ayaw. Pero nagigising na yung gagamba natin mga Aji. Nabubuhay na. Nakaamoy gising na. Gising na. Ayan, balik. Gagamba natin mga Aji. Tulog. Ayan, gising na nga. Pero ito nilaro ko kasi kahapon to mga Aji. Nakagatan din to. Kaya siguro ganyan. Nagbabawi ng lakas. Ng tulog. Eh no? Pero gigil talaga sa'yo, pre. Sige, bayan mo ganyan. Sige, patakboyin ko yung sa akin. Ay, bumibitaw, men. Sige, bulatin mo na ngayon sa atin. Yan, nagising na yung sa atin mga Aji. Nagising na ulit. Yung gagamba natin mga Aji, parang mas gusto niya pang natutulog siya kaysa lumaro. Ay, Tumakbo yung kay Alas. yan. Ikaw lang pinagkakati, wala akong gagamba, ganyan ka pa, boss. Ay, ginising ko na sa atin mga Aji. Para ayaw sumakmal yung gagamba natin. Mabait. Ay, patay ka dyan, boss. Unsafe. Talo na naman. Hindi, wala pa. Hindi talaga makalusot kay boss.
Hindi, pinalagan mo naman kasi pre, mahaba sa akin. Hindi, may tiwala ako dito, boss eh. tiwala na, Kaso, tiwala. nawala tiwala. Hindi mga Aji, wala pa naman nagsakmalan talaga. Tagal ng laban. Yan na. Gising na yung gagamba natin. Bilutan mo naman. Wala na. Pinipitik lang. Isa-isa. Isa-isa. Isa pala. Patalikuran mo ka sa akin pre, kagatin niya nga. Para maano. Ayaw Para ko magising-gising. kumagat, boss eh. Yan, para magising-gising yung sa atin mga Aji. Wala Ay! ka talaga. Putik. Ito, Sir David Oh. salamat split. Pag nakapansin nyo mga Aji, nasa ano kami, Garden of Eden, lugar ni Sir David yun. Wala. Talaga, pre. Wala, boss. Oh. Biyag na. Biyag natin to, pre. Oh. Di, labasan mo to, pre, ng malaki. Kung may malaki ka, may malaki ka. Yan mga Aji, tuloy na namin to. Putik na yun nga. Napakagara. Tatatluhin na naman yan. Hindi. Pre, mahaba, pre, mahaba. Yung pala, nag-video sa amin si Quiz TV. Maraming salamat. Okay pa ba, pre? Maliwalas pa? Oo, okay pa. Maliwalas pa naman. Yung may lamok ka, pre, sa leg, pre. Yung laki na, oh. Yun. Tapos kita mo yung mga lamok dito. Old George. Very Pala ang cultured lamok mamaya talaga. sa legs ko. Ano laki? Alam mo Sige, sige, lang, pre. Sige yan. Ang laki. Ang laki nga. Ako Layo na size, Gago no. Ay, man. Layo na size. Ang laban yan. Saan ba galing yan? Ay, guys, saan yan? Anong size na ito? 7 G's. Sige. Pero, mga Aji, Ako, pahawak ako. Sige. Hindi, sige ko naman. Sige. Ikaw na, naman. Ito na mga Aji, makita na. Hindi, basta ito si Alas TV natin, sasuportahan nyo. Pag na-reach siya ng 1K, kung makita nyo ito mga Aji, sana supportahan nyo rin. Pag na-reach siya ng 1K, mamimigay siya ng 15 gagamba. Puro Bahala OS. siya. Oh! Hindi, wag mabigat yun. Mas mga good Aji. size, Puro good OS. size. Good size pwede, o TM size. Basta sa kanya na yun. Ito mga Aji, yan. Kung samon daw. Wait lang. Sige, patulugin mo nga to. Picture nga natin, pre. Kaya patulugin. Pero tulog na tulog yung gagamba natin. Pag naunahan to, pre, wala nang galawan to. Pag niyakap mo to, pre. Layo nga. Okay. Ay. Okay. Dito natin malalaman yung conditioning. Gambino. Ito, dito na tayo. Ito na talaga. Gising ko nga, pre. Parang natatakot ako sa gagamba mo. Laki. Hindi, boss, wala to. Yan mga Aji, Tinry ko lang. Game. Gumising ka na. Sige natin mga Aji kasi... Gusto ko lang uli pakita kung gano'ng katibay ang conditioning ni Boss D. Ano? Sige nga, sakmalin mo nga sa atin kagad. Wala. Uy, pre, unsafe ka! Wag! Putik na yan. Ating ko na sa ano, pre. Ikaw nga mga ako ng stick, pre. Sige. Si Alas ano Okay. natin. Para pag binitaw natin to, gising mga Aji. Pasok ka sa tarima namin. Tayong ano. Grabe talaga, napakakapit naman masyado. Hindi, natutulog ka sa mga Aji kasi kahapon to nilaro ko. May tama talaga to. Nagre-reklamo na yan. Ginigising mo daw. Ayan, ayaw talaga niya. Ayaw talaga niyan bumulong. Sinisirit ko na nga mga Aji, nihila ko na yung sapot niya, ayaw talaga. Yan na pre. Nihila-hila ko na yung sapot niya, ayan o. Yan na. Sige nga. Ay, naku, Jensan. Jensan nga naman, gagambang Jensan, mababait. Yan na. Yan na. Ge, kagatin mo na, baka na. Sige nga, rabasin mo Ay, yung payat. ayaw bumuo ah. Hindi kasi gumagalaw pre. Ay! Tingin mo na! Napakabait naman talaga. I love Jensen. Yan. Quest TV pala, ano lang namin mga Aji sa nagbibideo. Ge, Pre, wag mo talikuran, pre, wag pre, wag. Bakit? Matala yan. Sige ka. Matutulad ka mamaya kay ano, yung tropa ko dyan. Talikuran din eh. Ay, putik. Ay, ano ba yan? Pero ang bait ng gagamba natin mga Aji. Tutuusin Ayun na. talaga na. Yan na pre, mga palag na gagamba mo tol. Nabuhay na. Nabuhay na pre, nabuhay na. Sige Hindi ko pala napika to. Kaya pala. Yan. Agat na yung suyo tol, agat na yung suyo. Yan, makikita natin kung kaya ng persahin yung malaki. Uy! Gag. Araw mo pre. Ah! Malaki. Ay, put... Ano ba naman yan? Ang gara. Okay lang. Okay nga lang. Sige. Grabe Grabe dito pre, talaga, para Ji. hindi malaglag. Concern si Idol sa gagamba natin. Kasi mapupunta uli sa kanya. Ah! Putik. Ay, lumaban nga. Gising na yan. Sige. Yaman siya pre. Para siya naman patalikuran, magising siya pre. Kagatin. Ay! Patay yung gagamba natin. Ay, patay! Patay yung gagamba natin mga Aji, nakagatan. Ay! Yun lang, Ay, nakabilang ulit. puta, sira oh. Wasak oh. Wasak, boss. Yun lang, agat yung paa niya pala. Kaya patalikuran mo siya ulit pre.
Oo nga, no? Ay, nakatisan na rin pala yung sayo, no, Nakakatasin boss? na yun sa atin. Huwag naman. Ayun lang. Sabay. Sabay. Last. Huwag kang bang gagambinong conditioning yan. Iya, isa pa. Tulog Dapat yung nga malaki lang. niyang sinalang dun eh. Kaya laro yung malaki ko. Aso Sir David talaga gusto sirain yung malaki kong gagamba. Nakatisan pala sa'yo yung Oo, sa mismo nakatisan sa ganito. Nakauna nakapwesto yung sa'yo, men. Yan! Sige na. Oh, ge. Pakita mo nga ako. Ay, Ay! Bilaka na! Ayun na. last boss. Hindi, nasa loko eh. Apat na laglag na sa kanya mga kadji ha. Kasalo natin. Pero sa atin, pagod na. Patay yung payat. Mga Patay yung kadji. atin, boss. Ayan, oh. Yung akin. Ah, hindi. Lips to lips, oh. Yung akin nga, boss. Ayan, oh. Hmm. Galing yung sa'yo, boss. Grabe. Biyag na yan. Nagiliran naman yung sa atin eh. Kaso talaga si Alas mga kadji, ayaw niya ng ano. Magpabiyag ng maayos na gagamba. Damage pa yung mga gagamba mga kadji. Ayos na, boss. Iba trip na ito ni Alas talaga. Hindi, ang ganda na laban, oh. Ganda talaga na laban. Pero papag-ibawi ulit si Alas. 50 na OS na. Subs, 50 ang gagamba, TM mo nyo na. Sa kanya na, siya nabahala ko nung size. Pero 50 yun, galing Pero sa sigurado bibig ako niya, malaki yun, mga anal. Sigurado ako malaki. Yun ang mga gandang wag sinasabi ni Kanonal dyan, 1K subs. Yun, oh. Ayan, oh. Ayan na. Pero grabe talaga si Alas. Di malang inano yung gagamba na lang, binigay na lang. Di ba, sira na rin, di ba? Pangatlong ano? Wala talaga. Isa pa? Uy! Wala na. Ay, yun lang mga kadji. Grabe na lang si Alas na sinira yung gagamba natin. Di pa pinaano. Makasira man lang mga anal, di ba? Talo eh. Tingnan mo naman kung gano'ng kalaki ito. Boss, pakita mo. Pakita mo kung gano'ng kalaki, di ba? Ayan, oh. Yung gagamba? 4 Gs. Kailangan natin sirain ng konti yun. Medyo maging bad boy naman tayo. Ay, last na tayo maliit. Last na laro sa amin last. ni Alas siguro maliit naman. O dalawang laro pa kami ng maliit. Binet Kasi lang. nauna kaming malalaki. Yan lang, God bless. Amre, di ba? Oo.